What's up mga kaninja? Ayan, welcome back sa aking YouTube channel, Ninja the Vlogger. Ayan, so nandito tayo sa may Solis Street. Ayan, kanto ng Antipolo, kung saan ginagawa na o nagsisimula ng maghukay yung karugtong ng NLEX SLEX connector na manggagaling sa Caloocan. Ayan. So ito na yung magiging dugtong ng ginagawa ng NLEX SLEX bandang Caloocan na mga kaninja. So ito yung Antipolo Street na papuntang Blumentritt mga kaninja. So itong kahabaan to, ito yung Antipolo. Tapos yung pinakadulo nito mga kaninja is yung Blumentritt, kung saan meron na rin mga poste or reinforced concrete pier doon sa may Blumentritt na nakatayo na mga kaninja. Meron na rin mga nakatayo doon, marami na rin na. Tapos ito yung magiging dugtong. Ayan, sinisimulan na rin dito mga kaninja. So I think itong mga bahay dito is matatanggal to dito dahil dito nga yung daan ng NLEX SLEX connector. Ayan, so tingin ko rin itong bahay to is matatanggal din to. So yung likod kasi na ito mga kaninja, ayan yung PNR Reles. Ayan, so yung dulo naman nito na nanggaling sa Caloocan mga kaninja is malapit na rin na papunta dito. Halos sa mga ilang kilometro na lang para sa Hermosa Street. Ayan, so dito sa Tondo. Ayan, dito sinisimulan na rin na maghukay. Ayan, para sa mga pier o poste mga kaninja, o para sa column. Ayan mga kaninja. So kung natandaan nyo yung upload nating nakaraang araw, is yung sa Blumentritt mga kaninja, na NLEX SLEX connector ng Blumentritt. Yun na nga, malaki-laki na rin yung mga nagawa doon na mga kaninja. So dito sa maya dulo, ito yung magiging karugtong niya mga kaninja, yung manggagaling sa Blumentritt. Ayan. So ayan mga kaninja, meron na rin foundation para sa pier na ilalagay sa ilalim pagkatapos maghukay. Ayan mga kaninja, so ito yung pinaka-latest ng update, karugtong ng NLEX SLEX connector ng Caloocan mga kaninja. Ayan, so dito dadaan sa may Solis o Antipolo Street mga kaninja. Ayan, so ayan, puntahan siguro natin yung bandang Blumentritt mga kaninja, kung saan marami-rami na rin nakatayong poste o column o reinforced concrete pier. So let's go na tayo mga kaninja sa Blumentritt. So what's up mga kaninja? Yan, nandito pa rin tayo sa dulo ng Antipolo. Ito kahabaan ng Antipolo mga kaninja. Ayan, kung saan dito naman yung magdudugtong yung galing sa may Solis, yung NLEX SLEX connector mga kaninja. Ayan, meron na rin dito reinforced concrete pier mga kaninja. Ayan, so may mga gamit na rin dito. So same pa rin yung contractor mga kaninja, yung DM Consanji Inc. Ayan, so yun yung kahabaan ng PNR LRT mga kaninja. So ayan, mag-uumpisa pa lang sila mga kaninja. So ang kasunod nito mga kaninja, yan, kunting usog lang dun mga kaninja, is yung na yung malapit sa may Blumentritt station ng LRT1. Ayan, so puntahan natin dun kung ano yung mga bagong ganap dun mga kaninja. So yun nga mga kaninja, nandito na tayo sa may Abad Santos Avenue. Ayan, ito na yung karugtong doon sa Solis ng NLEX SLEX connector mga kaninja. So dito is meron na rin palang nakatayong reinforced concrete pier mga kaninja. Ayan, so ayan, so yung last nating upload mga kaninja, yung last vlog natin dito is wala pang nakatayo dito bandang Antipolo, tapos sa Abad Santos Avenue.
Ayan, so lalapitan lang natin ng konti doon mga kanija, sana hindi tayo makita. Let's go! So yun ang mga kanija, nakalapit tayo dito. Ayan. So ito yung mga karugtong o dito sa Antipolo Blooming Tree. Ayan yung karugtong ng Inlex, SLEX connector mga kanija. Ayan, so natanaw natin yung reinforced concrete pair para sa poste mga kanija. So yun, meron pa doon ginagawang concrete pier mga kaninja. Yan, so lalapitan natin mga kaninja habang wala pang gwardiya. So ayan na mga kaninja. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na concrete pier o reinforced concrete pier ang meron nang nakatayo dito mga kaninja. Ayan, lapitin na natin dun bandang Blooming Tree Station mga kaninja. Let's go! So ayan mga kaninja, dito tayo sa malapitan na kung saan ginagawa yung reinforced concrete pier. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na concrete reinforced pier. Ayan. So yan mga kaninja, dito na tayo sa malapit na LRT1 Station Blooming Tree. Ayan, so meron na rin dalawang poste na nakatayo dito or ginagawang reinforced concrete pier. Ayan. So meron na rin dalawa. Dito sila mga kaninja is merong 7 na nakatayo dun. Ayan. So ano pa rin to, sakop pa rin ng Antipolo Blooming Tree mga kaninja. So ayan ang mga kaninja. Ayan o. So hindi pa pala nag-umpisa yung mga nagtatrabaho dito eh. So ito na nga mga kaninja. Ito yung PNR release ng train mga kaninja. Ayan. Ito naman yung station na Blooming Tree Station ng LRT1. Ayan o. Mayroong ng dalawang reinforced pier na ginagawa dito. So ito na yung kadugtong mga kaninja. Ayan. So ngayon mga kaninja, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan. So maraming salamat ulit mga kaninja. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe, like and share. At para update kayo sa mga latest video natin mga kaninja, pakiclick lang ng notification bell. Ayan, so magpapaalam na tayo mga kaninja. Bye bye. God bless sa lahat.